Dami kasi. Hindi ako nasiset. Hindi ako nasiset. Ang sayang. Oo. Kaya pa nung tayo malayo. Layo. Dulong-dulo. Xavier to. Out. Lakas pumayo ng mga bala. Hindi siya. Ay! Sayang! Basta pumayo. Ayaw talaga. Number 3, Gregor LT versus Ayaw pumasok. Pang fourth? Pinabigyan mo? Let's
Zay and Blake versus Joe and Brian. Oh, 43, Gregor. Oo, si Gregor. Jay, Jay! Uy! Uy, hindi ko na. Sa akin may stealer. Baka tayo. One to 25. Anyone else? Kaya na. Announcement po, 35 na lang po yung score. Sige.
tayo para meron tayong documentation. 3 seconds tayo. Ah, hindi kaya ayon. Sabihan ko. Mapamoist din lagi ko nakikita sa daan. Then next start ako mag-badminton sa ring kasi. Oh, diamond lang siya eh.